Early ako ngayon mga kasinag. 6 to 8 ang duty ko. Yan lang hapon po. Ipapakita ko sa inyo ang mga magaganda kong mga katrabaho. Kaway naman mo dong. Abangan ko yung mga artistahin dito. Oh, shout out wala boss. Yan. Sa mga ano natin, mga minamahal. Yun, ikaw boss. Sa mga kapit ko dyan, dyan na lang kayo. Tayo dyan. Grabe, tayo magkapit nito. Masinag early OT tayo ngayon. Papasok tayo ng maaga. Kasi matindi ang pangailangan natin. Early ako ngayon mga kasinag. 6 to 8 ang duty ko. Tulak natin. Tulak natin mga kasinag para hindi tayo disturbo sa mga tulog. Yan lang hapon po. Subukan ko lang mga kasinag mag-early ngayon. Kung kakayanin ko. Ang duty ko ay 6 to 8, 5 hours overtime. Try ko. Sa bagay malapit naman ang inuuwian ko, kaya baka kaya natin to. Sayang din naman kasi mga kasinag eh. 2 buwan na lang naman ako sa company, may endo na ako. Hahanap naman tayo ng panibagong company pag natapos sa kontrata ko doon. Yeah.
Dito na agad tayo sa may isa. Papasok na tayo ng main gate. Nagkaling ko lang ang aking camera. Nakasitahin kasi ako mga kasinag. Nakarang kasi sinita ako eh. Nagbablog ako dyan. Okay, andito na tayo. Oh, wala pang tropa. Sulo-sulo lang ako ngayon. Okay. Ito yung baon natin, no? Sisig, tapos kalawang kanin. Okay na ito. Ito lang ang gabihan natin. May nagtitinda naman ng snackan sa loob. Kaya doon lang bibili ng snackan. Iwanan natin yan dyan. Hindi isa lang yung motor ko dun, oh. Wala pa yung mga night shift. Kakaunti lang makasama yung motor ng night shift. Hindi kagaya sa day shift. Yan, oh, ang dami, oh. Ayun. Ang daming ano dyan. Ang daming may motor. Ako lang yata ang nag-early ngayon, ah. Alamin natin yan pagdating dun. Umalis ako dun ay 5:14 yata yun, 5:15. Dumating ako dito sa company ng 5:36. Alas 6 pa naman yung pasok ko. Kaya abot pa natin. May incentive kasi kami mga kasinag. Kada makumplito mo ang 15 days na walang late, walang absent, may 1K ka. Ayun naman kagandahan dito. Kaya yun ang hinahabol namin, yung incentive na 1K. Sayang din naman mga kasinag. Ang kaltasan sa amin sa SS Pag-ibig PhilHealth nasa 1,000. Diba? Yung incentive namin parang yun ang papasok dun. Kaya kailangan natin magsumikap. Kasi 2 months na lang naman matapos na ako dito sa company na to. Yan mga kasinag, hanggang dito ko lang muna kayo ma-update ha. Kasi nga bawal po ang video sa loob, bawal dyan mag vlog. Kaya hanggang dito lang muna. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, abangan nyo ang paglabas ko bukas ng umaga. Hanggang dito lang mga kasinag, bye. Mga kasinag, good morning. Kalalabas lang namin sa trabaho. Abangan ko yung mga tropa dito. Ay, good morning. Oh, shoutout muna, shoutout. Kawin muna kayo dyan. Yan. Yan. Abangan ko yung mga artistahin dito. Yan. Hello. Kawin naman mo dong. Ano, hiya ba ay? Abangan natin sila mga kasinag. Ipapakita ko sa inyo ang mga magaganda kong makatrabaho. Ayan, ayan. Kaway. Kaway muna dyan, boss. Kaway muna. Puta na. Yun, oh. Ay. Oh, shoutout sa vlog. Madam, shoutout. Boss, shoutout muna, boss. Out. Yan. Siguro dyan. Sigurado na ngayon. Parang ta. Bunso, shoutout muna dyan, Bunso. Bunso. Hindi talaga ako pinapansin, no? Shoutout muna, madam. Antayin natin mga kasinag. Yan mga kasinag, yung batch ko na nagtatampo sa akin. Hindi ako iniimikan. Kaway ka muna, kaway.
Ay, salamat. Natapos na naman ang pagsubok ng magdamag. Pauwi na ako mga kasinag. Uwi na naman tayo. Pagdating ko maglalaba pa. Yan ang mga senaryo araw-araw na aking ginagawa. Yung pakalaba ko mamaya, bukas pahinga. Susunod na araw lalaban na naman. Okay lang yan. Talagang pagsubok ng mga kasinag. Pagsubok sa atin. Kailangan kasi natin magsumikap para sa tatlo natin chikiting. Thank you so much talaga sa mahal na Panginoon. At sa pagsubok na ibinibigay sa atin, nalalampasan natin. Oy, shoutout mo na boss. Ay, makita ko muna yung mga pugi natin dito sa security. Oh, shoutout mo na boss. Yan. Sa mga ano natin, mga minamahal. Yun, ikaw boss. Sa mga kapit ko dyan, dyan na lang kayo. Tayo dyan. Grabe, madami magkapit dito. Shoutout sa security namin. At uwi na ako mga kasinag. Daming kabit ng security namin. Uwi na. Ikaw ay muna. Natapos ang pagsubok naming isang magdamag na papunga-punga. Ayaw rock-rocky na manok pag hinahantok. Talagang hindi talaga kaya mga kasinag, hindi kaya labanan ang antok. Antok, pinapakasama niya, hindi na labanan. Talagang dito na tayo. Yahan. Dito na tayo sa ating service na si Mot Mot. Lagyan mo natin ito dito. Uy, nalaglag. Yahan. Kadayan naman isang araw. Kaya ko pala mag-early. Early yung pasok ko kahapon mga kasinag. Kaya naman pala. Mamaya ma-early ulit ako. Oh, mabisyo na yan. Gawin natin bisyo to. Masarap mag-early pag umaga. Kahapon sana try ko lang. Sabi ko try ko lang kung kaya. Pero kaya naman mga kasinag. Kaya gawin ko ng bisyo yung pag-early na yan. Early OT. Oo. Hanggat nagpapa-OT. OT lang ng OT. Ano ka bukas eh? Pag hindi ka makajakit, hindi ka maano. Ikaw na naman sasakyan. Mag-early ako na mag-early para mapalitan ko ng ano yung motor ko. Palitan ko na yung center stand. Kaya ang itsura Ay, niya. ay, nasira tayo. Ha? Ay, nasira. Kaya mag-ao. Sinakalawag na lang. Kalawag na. October eh, ano ko na ito, paparehistro ko na. Ano ba? Ay, basta. Expired na 3 years to eh. Sanahin, saglit na magparis. Sa? Sanahin ko na magpaparis. Naik? Kailangan papalitan ko muna to. Puta mas center stand mo dada. Hindi ramada na hindi mararehistro to. Kaya nag-iipon ako. Papunta na ka. Una na ako sa'yo.